Tanong din tanong. Giyang kaya tadman uli nakapanunong ka tabi pa mamalutan ron naman na usain igirakuan na adin ang mga tao ada tadman yan da tadman yan tabi pa ugupan ka din na mau masumasaas kay makakikinanglan na kiyalipatan yan so iniugo pa ka di kanya kagupan inangin na pagkagaga si sagyang kota oras kaya pakataling umangaw na kaya lipatan yan di suping gulo na mo dito itawa da tadman yan di ka ko amapya tabi upama kaya layas ko rin nas da tadman yan si iku mga tao benar na isa sa pasuka panunong ka mga pagarya di magkapakayo ba kaon ipanunong ka tadman naguka panunong ka da tadman yan nabugyan kaya kapanunong ka di magkapakaya sa kaamyugo tumiyabang na bang kaon panunong ka anso iniugot kaon na pumasa ang makakikinanglan gina ni paganay ay kaya ayakatir wallah la tubatilu sadaqatikum bilman banyo ba tala so mga sadaka niyo mga pipi agalabak niyo gula lang si isagyang kaya kapanunong ka ay makna tabangan ka so pagaring ka na lillah bapya inutangan ka tiyabangan ka na lillah kapagaring ka ginawain ka sasabot na ka apukas na kong suawidaakan asi ka numan na yung sa balas pung ko Allah subhanahu wa ta'ala na atya palminiw ma yung masumasa as kay makakikinanglan na miubay ikaw sumiyong ka na da kanyang tabangin na bangka panamanin kay baka panunong ka kakabatal sumong yung nagalabag ka salakaw din surin suwal ay matawron sa kiguto at tao ada tadman yan yuto itiging usayan si sagyang kain akang diginaw ay kapapagariya